As President, I call on the regional tripartite wage and productivity boards to initiate a timely review of the minimum wage rates in their respective regions. Sa datos ng economic think tank na Ibon Foundation, 440 pesos ang average daily minimum wage ng mga manggagawa sa private sector sa buong bansa noong March 2024. Mas mababa ito sa 1,207 pesos na average family living wage o base sa definition ng National Wages and Productivity Commission o NWPC, ang sapat na income para sa cost of living kasama na ang food o non-food needs ng pamilya. Sa panahon ngayon, ano nga ba ang mabibili sa minimum wage? Here's what you need to know. Sa kasalukuyan, 610 pesos ang minimum wage sa National Capital Region. Pinakamataas ito sa buong bansa. Isang social experiment ang ginawa ng Ateneo Human Rights Center para malaman kung ano ang mabibili sa 610 pesos na minimum wage. 320, 335. Iwanan muna natin na. Budget yun para sa pagkain sa isang araw para sa marami sa ating mga kababayan. Gusto naming ipakita na sa pamamagitan nito, ang isang napakahalagang karapatan ng mga mamimili. Yun yung kalayaan nila na makapamili ng mga goods and products na nangangaayon sa pangangailangan nila. Pero ang tanong dito, paano nga ba naapektuhan ang karapatang ito sa kasalukuyang economic status ng mga mamimili? Paano kung kulang yung budget? Ang 65 years old na si Nanay Dolores ang nahanap ng Ateneo Human Rights Center para gumawa ng challenge. Ano pong trabaho niyo ngayon? Tsaka ilan po kayo sa pamilya niyo? Wala, minsan po naglalabada ako. Tapos ang apo ko 17. Pero 3 lang ang anak ko, kasama ko lahat sa bahay. Ito po, bibigyan po natin kayo ng 610 pesos para po pamalengke nyo ngayong araw. Sa pag-iikot ni Nanay Dolores, narito ang kanyang mga napamili. 5 kilong bigas na 55 pesos ang 1 kilo. 3/4 na kilo ng giniling na baboy sa halagang 230 pesos. 10 pieces na itlog na 6 pesos kada piraso. Na-observe namin na syempre para sa ating mga Pilipino, importante yung bigas. Kaya yun ang unang-una niyang binili. Tapos, nag-identify siya, ano ba yung pwede niyang mabili dun sa 610 pesos na kakasya para sa isang ulam lang nila yun. Kasi marami sila sa bahay. Ano yan O hindi pa yan sa buong araw? Hindi, ngayon lang. Ngayong araw lang na to. Para sa lunch? Lunchtime? Lunch lang, mamayang hapon. Mamayang hapon? Wala na naman, mahala na. Sa natitirang 45 pesos, isang maliit na boteng mantika na 30 pesos at isang supot na asin na 10 pesos ang nabili ni Nanay Dolores. So sa tingin natin, kulang siya kasi ang taas din ng bilihin. Kasi yung 610 pesos na pambili na yun na pagkain, para lang yun sa isang araw na ulam nila. Isang putahe lang yun para sa isang araw. Kung Metro Manila ang may pinakamataas na daily minimum wage, sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM naman ang pinakamababa sa halagang 361 pesos. Iba-iba ang halaga ng minimum wage sa kada rehiyon sa bansa. 1989 nang maisabatas ang Republic Act 6727 o ang Wage Rationalization Act. Sa ilalim ng batas na ito, naitatag ang National Wages and Productivity Commission o NWPC. Sila ang nagde-develop ng policies at guidelines na may kinalaman sa wages, incomes at productivity. Ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB naman ang nag-a-assess at nagtatakda ng minimum wage rate para sa mga nasa pribadong sektor sa bawat rehiyon. Kasi before 1989, national naman yung ating minimum wage. Ang isang rason dyan ay para ma-entice ang mga investor na pumunta sa mga probinsya. Yung investment mula sa sentro o sa Metro Manila papunta sa probinsya o mga lalawigan. Ayon kay Attorney Sonny Matula, President ng Federation of Free Workers o FFW, itinatakda ang minimum wage bilang proteksyon sa mga manggagawa. Ito kasing living wage na konsepto sa interpretasyon ng Federation of Free Workers ay siyempre makapagbigay ng 3 beses na pagkain sa isang araw. Siyempre may pambili ng damit ng mga miyembro ng pamilya
ang may bahay na matitirhan, at maliban diyan siyempre kung magkakasakit ay magkaroon ng pera na at least magastos para pagbili ng gamot o pagbayad sa mga doktor. At may mga savings din na maaring ma-access ng ating pamilya ng manggagawa. Ayon sa Ibon Foundation, hindi sapat ang kasalukuyang minimum wage dahil base sa computation, 1,197 pesos kada araw o mahigit 26,000 pesos kada buwan ang family living wage ng pamilyang may 5 miyembro sa Metro Manila. Ganito rin ang sitwasyon sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Halimbawa na lang sa BARM na 2,053 pesos ang family living wage kada araw kumpara sa 361 pesos na minimum wage. 1,692 pesos ang wage gap sa rehiyon. Pinakamataas ito sa buong bansa. Kaya isang karapatan ng mga manggagawa na sinasaad sa Article 13 Section 3 na ginagarantiyahan ng Estado ang karapatan ng mga manggagawa sa living wage. So ibig sabihin yung dapat ang sahod ng mga manggagawa ay makakasuporta doon sa basic needs ng mga manggagawa katulad ng pagkain, katulad ng pabahay, katulad ng damit. Mula nang maisabatas ang RA 6727, ilang wage increase na ang naipatupad sa buong bansa. Sa Metro Manila, July 2023 ang huling wage hike. Sa ngayon, ilang bill ang nakabinbin para sa muling pagtataas ng daily minimum wage, gaya ng House Bills 514 at 7871 na nagsusulong ng 150 pesos na wage increase sa private sector, at Senate Bill 2534 na nagsusulong naman ng 100 pesos daily minimum wage increase. 150 pesos na increase din ang isinusulong ng mga labor groups gaya ng FFW. Yung ating proposal na 150 pesos ay parang recovery wage lamang yan. Recovery, hindi talaga increase. Ano ba ang mga criteria na sinasabi sa mga regional tripartite wages and productivity board natin? Ay ang karamihan dyan ay tinitingnan talaga yung kapasidad ng mga employers ayon sa pananaw ng mga kasapi ng wage board, at paano i-disperse yung ating mga investment. At syempre tinitingnan din nila yung konsepto ng living wage. May panawagan din ng Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o COURAGE para naman sa mga pampublikong manggagawa. 33,000 pesos na minimum wage kada buwan ang kanilang isinusulong. Ayon sa mga labor rights organization, dapat daw isabay sa pagtaas ng presyo ng bilihin ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa. Para naman sa AHRC, dapat masuklian ng sapat na sahod ang trabaho ng mga manggagawang Pilipino. Siguro po kasi kung pag-uusapan natin yung human rights ng mga manggagawa, syempre gusto po natin na maging disente yung kanilang trabaho, meaning kapag nagtrabaho sila, pag nag-exert sila ng effort, ay commensurate or tama yung nare-receive po nila na sahod din. Hindi yung tipong kakayod ka ng sobra-sobra, pero ito lang yung natatanggap mo. So gusto natin, aside from yung minimum wage, maging living wage.